Ako si Mark Open Cojuangco ng Lingayen, Pangasinan. Na inihalal sa katungkulan bilang miyembro ng kapulungan ng mga kinatawan ng Pilipinas, ikalawang distrito ng Pangasinan. Tanghaling tapat sa Aguinaldo Agbayani Park sa harap ng Kapitolyo, nanumpa si Mark Cojuangco bilang kinatawan ng ikalawang distrito ng Pangasinan. Nanunumpa, natutuparin ko ng buong husay at katapatan sa abot ng aking kakayahan. Ang panunumpa ay siya raw hudyat ng pagtupad sa pangakong pag-unlad sa kanyang nasasakupan. Katunayan, bago ang panunumpa, sunod-sunod ang kanyang pakikipagpulong sa iba't ibang investor. Kabilang na dito ang China Road Bridge Corporation. That we need an east to west expressway, toll road, and that the first leg, kung ako po ang masusunod, would be from Tipilex through Bayambang, through San Carlos to Lingayen, maybe with a spur going towards Dagupan to make the project financially viable. Ang pagkakaroon ng mga bagong kalsada ay malaking bagay anya kaugnay sa planong pagtatayo ng Pantalan at International Airport. Lahat daw ng plano ay naibahagi niya sa eksklusibong pakikipagpulong kay President BBM. I also mentioned to him that we should have an international airport. Maybe at the boundary of Lingayen, Binmaley, and either Calasiao or San Carlos. I've also mentioned this to the President. He said, I have nothing against it, let's study it. Paboraan niya ang Pangulo at sinabihan siyang ihanda ang mga kinakailangang pag-aaral.